Sa isang maliit na kaharian sa tabi ng dagat, may isang maganda at mabait na prinsesa na nagngangalang Lakambini. Kilala siya hindi lamang sa kanyang kagandahan, kundi pati na rin sa kanyang kabutihan at malasakit. Madalas na pumupunta si Lakambini sa mga nayon, nagdadala ng pagkain at nagbibigay ng pangangalaga sa mga may sakit. Tahimik ang dagat ngayon, tulad ng puso ko kapag kasama ko ang aking mga kababayan. Bulong ni Lakambini. Bagamat maraming mga prinsipe ang naghangad ng kanyang kamay, ang puso ni Lakambini ay para kay Gatdula, isang payak ngunit matapang na mandirigma. Siya ay isang tao na tahimik ngunit malalim ang damdamin. Madalas na nagkikita si Lakambini at Gatdula ng lihim, malayo sa mga matang mapaghusga ng mga maharlika. Ang puso ko ay sa iyo, Gatdula. Walang kayamanan o kaharian ang makapagpapabago nito. At ipagtatanggol kita kapalit ang aking buhay, Lakambini. Ang ating pag-ibig ay mas mahalaga kaysa sa anumang korona. Isang araw, dumating ang isang makapangyarihan at walang awa na pinuno mula sa kalapit na kaharian sa palasyo na humihingi ng kamay ni Lakambini sa kasal. Banta niya na makikipagdigma kung hindi matutugunan ang kanyang hiling na naglagay sa hari sa isang mahirap na posisyon. Pakakasalan mo ako, Prinsesa Lakambini, o haharapin mo ang puot ng aking hukbo. Walang sino man ang maglalakas loob na tumanggi sa akin. Paano ko pa kakasalan ng isang lalaki na hindi ko mahal? Ngunit hindi ko rin maaring hayaang magdusa ang aking mga kababayan ng dahil sa akin. Nang matakot para sa kanyang mga kababayan at sa dahil ayaw niya pakasalan ng pinuno, nagpasya si Lakambini na tumakas kasama si Gatdula. Sa ilalim ng takip-silim, sila ay tumakas mula sa palasyo at humahanap ng matataguan sa makakapal na kagubatan, umaasang makatakas sa galit ng pinuno. Dapat tayong umalis ngayon bago magbukang liwayway. Itatago tayo ng kagubatan, ngunit kailangan nating kumilos ng mabilis, sabi ni Gatdula. Nagtitiwala ako sa iyo, Gatdula. Ika'y manguna at ako ay susunod, sagot ni Lakambini. Agad na natuklasan ng pinuno ang kanilang pagtakas at ipinadala ang kanyang mga sundalo upang hulihin sila. Habang tumatakbo sila patungo sa mas malalim sa kagubatan, napagod si Lakambini, ngunit pinayuhan siya ni Gatdula na magpatuloy. Ang mga tunog ng hakbang ng mga sundalo ay lumakas at alam nilang nauubusan na sila ng oras. Hindi ko alam kung gaano pa ako katagal makakatakbo, Gatdula, sabi ni Lakambini. Malapit na tayo, Lakambini. Konti na lang, pagtitiyak ni Gatdula. Nang malaman nilang sila ay napapaligiran, nagpasya si Gatdula na lumaban upang protektahan si Lakambini. Lalaban ako hanggang sa huling patak ng aking dugo, Lakambini. Kailangan mong manatiling nakatago, sabi ni Gatdula. Hindi ko kayang mawala ka. O bathala, iligtas mo kami, pagmamakaawa ni Lakambini. Lumaban si Gatdula ng buong tapang, tinalo ang mga sundalo, ngunit ang sadyang marami ang mga ito. Sa kawalang pag-asa, nagdasal si Lakambini sa mga bathala para sa tulong. Sa gitna ng kagubatan, naganap ang isang mahiwagang sandali. Isang banal na liwanag ang nagsimulang bumalot sa lugar na nagbigay ng kinang sa lahat ng bagay na nahahawakan nito. Ngayon ay magkasama, naghawak kamay sina Lakambini at Gatdula, ang kanilang mga mukha ay payapa at tanggap na ang kanilang tadhana. Habang unti-unting nawawala ang liwanag, ang kanilang mga anyo ay nagsimulang magbago. Ang pumalit, isang mataas na puno ng niyog ang tumubo mula sa lupa. Ang mahahabang dahon nito ay dahan-dahang sumasayaw sa hangin. Mula sa mga sanga nito, nakabitin ang mga bilog na niyog, kumikislap na parang mga hiyas. Ang kagubatan ay nababalot ng isang mainit at gintong liwanag, isang simbolo ng banal na pagpapala na nagbago ng kanilang pag-ibig tungo sa isang bagay na walang hanggan. Ang mga Diyos na naantig sa kanilang pag-ibig ay binago si Lakambini at naging isang mataas na puno. At si Gatdula sa isang prutas ng niyog upang sila ay magkasama magpakailanman.
Sa kalaunan, natagpuan ng mga taga na yon ang puno at namangha sa kanyang prutas. Napansin nila na kapag binuksan ang prutas ay naglalaman ito ng malambot na laman at tubig na nakakapatid ng uhaw tulad ng malumanay na puso ni Gatdula. Mula noon, ang puno ng niyog ay naging simbolo ng purong pag-ibig at sakripisyo, nag-aalok ng pagkain, inumin at silong sa mga nangangailangan. Tingnan mo ang punong ito. Wala pa tayong nakitang ganito, sabi ng isang taga-nayon. Ito ay tiyak na regalo mula sa mga Diyos, isang simbolo ng pag-ibig at proteksyon, sabi ng isa pa. Ang alamat nila Kambini at Gatdula ay ipinamamana mula sa salin-salin na henerasyon. Ang puno ng niyog o buko tulad ng tawag dito ay nagsilbing paalala ng kanilang pag-ibig at ang mga sakripisyo na kanilang ginawa para sa isa't isa at sa kanilang nayon. Ito ay naging mahalagang bahagi ng kultura, isang simbolo ng tibay at ng walang hanggang kapangyarihan ng pag-ibig. At sa gayon, ang puno ng niyog ay nananatiling saksi sa pag-ibig ni Kambini at Gatdula, na patuloy na nag-aalok ng kanilang mga biyaya sa mundo.